morning and good afternoon sa ating lahat. Today's video is mag-unboxing tayo ng, ako lang pala, mag-unboxing ako na from Majesty Field na 3-in-1 selfie stick. O, diba? Hindi ko pa talaga siya binuksan. Ito, malalaman natin kung gaano to ka galing at gaano to kaganda. Kasi ang ganda-ganda dito sa doon sa commercial, o diba? Let's go, buksan na natin. Ayan, naka-bubble wrap pa siya. Ayan. Ang ganda-ganda kasi nito nung nakita ko sa commercial Kaya in-order ko na kaagad. Mamaya malaman nyo yung price dito. Ayan siya. Oh, ayan. Color black. Wait. Ayan. Ay, ano yung nalaglag? Wire na maliit. And then ayan siya. O, diba? What's this? Pa-light. May light siya. And then paa. O, diba? May paa siya. And gano'n siya kahaba. Ay, ganito lang siya kahaba. Tsaka magaan lang siya. Makunas lang nito. Tapos ito yung remote control niya. Ayan siya. May remote siya ng 10 meters. Matanggaan lang. Kala ko mabigat. Ganon. Parang hindi yata ako masaya dito. Yan, may ilaw siya. May pailaw. Then adjustan. Ayan. May adjustan siya dito. Gusto mong paganyan, no? Paganito. O, diba? Ayan. Testing na natin ng salpo. Lock natin. Pailaw siya. Ang tanong kung tatayo ba siya. Medyo magaan lang siya. Ayan. Ito ang remote. Click natin remote. Ayan. Video. Ayan, nag-video siya. Ayan, nag-start na siyang mag-video. Then, stop. Ayan, nag-stop. Punta tayo sa photo natin. Ayan. Video. O, diba? Gumagana siya. Ayan. Nag-on? Off. On ko ulit. Kita naman ako dito.
Ito ang ilaw. Yan. Paa. Then, ito siya, pahabain. Ganun lang pagkahaba? Ha? Tapos, ayan. So, lock. Just lock. O, ayan, may lock. Okay na. Long press the remote button to power on. Ito yon. Long press, ayan, naka-on na siya. Ito yung gagamitin mo kapag mag-picture ka 10 meters away. O, ayan. Tapos pag mag-video ka, ito na rin ang gamitin mo. Video. Ayan, naka-on na siya. Off natin. O, long press para ma-off. O, yan, na-off na. Naka-ano kasi siya, Bluetooth. Iko-connect mo siya doon sa sa cellphone mo din na gagamitin mo. Bluetooth siya. And then, may lead flash. Ayan. Long press. O, ayan. Meron na siyang ilaw. Then, off. O, diba? Then, dito siya nakalagay, o. Yan. Pwedeng hawakan mo lang siya, ganyan. Selfie. Oops. O, diba? Charger dito sa ilaw dito. Okay, lipitin na natin. Then, ayan, lipit na natin siya. Ayan, kung gaano siya kaiksi. Yan, ganyan lang siya kaiksi, oh. Ganyan na siya kaiksi. Diba? Okay na, ang ganda niya. Sakto lang, hindi siya ganoon kabigat. Hindi rin siya magaan. Okay lang. Pero siguro pag ang cellphone mo yung mabigat, tapos pahabain mo siya, baka hindi niya kaya, tutumba siya. Kaya kailangan mo siyang pahabain. Pero okay na. Okay na kasi gumagana naman. Pati remote niya gumagana naman, tapos ilaw gumagana naman siya, kaya okay na. Eto, magkano? Eto, kasing haba lang ng mukha ko, sa halagang 1K 1,000 kasama ang delivery fee. 1K siya. In order ko lang siya online. Majesty Field. Okay na? Ang ganda niya. Akala ko ma-disappoint ako kasi kanina ayaw gumana yung remote. Yung pala, ikukunik pa pala siya sa Bluetooth. Pagpasensyahan nyo na, hindi pa ako sanay mag-unboxing. Hindi pa ako marunong talaga mag-unboxing. I'll try my best. Baka soon, magaling na ako mag-unboxing. At ito yung pangalawa nating unboxing, ang laptop stand. Laptop stand.
Ayan siya, ayan. O, paano yan? Ayan, symbol pa pala ito. Oh my goodness. O, diba? O, ano? Paano to? Wait, kailan? O, walang sample. Ayan. May damage, sira. Tapos, ito, ayan, Lazada ha, ayan, may damage din. O, diba? Walang perfect. Ito, nabungi. Ayan o, bungi. Paano ba ito i-assemble? Ayan, ang hirap-hirap. Walang, ayan o, ganyan, style niya. Wala instruction, kundi ganyan lang. Baka mabali lalo. O, kasi harang siya eh. Harang na sa laptop. Ayan. Okay, may harang na. Tapos, ayan yung sahig. Then, ayan, papasok. Sunod. I-edit ko naman. Parang, diba? Ang hirap-hirap ikabit. O, ganyan. Baka mabalik. Yung laptop. O, diba? Ayan na siya. Patungan. Tapos, may storage. Puna pa isa pang malaki. Ayan, may storage siya sa ilalim. Pwede mong paglagyan ng mga cellphone. Kung ano-ano. Ayan ang ating kasyang netbook. Medyo maliit. Tingnan natin kung kaya ang malaki. Oh, see? Open mo. Paano ikaw wala kang mapaglagyan? Diyan ka na lang. Diyan ka na lang muna maliit. Ito na lang muna ang malaki at dito. O, dito ang isa. Dito muna ang isa. Pag walang gamit, dyan muna siya. Pero pagka ano, dyan, o, sabayin natin, oops. Open natin yan. O, din, open din natin yung isa, o, diba? O, ayan. O, pwede nang mag-play ng mga WH. Pag hindi na ginagamit, o, di, pasok mo sa loob. Ayan, ang kanyang storage. And that's all for today's video. See you on my next video, guys. Thank you for watching. Bye-bye.